Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan padumat sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Yaon tabi ako, yaon ako. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, mauran-oran po. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San masulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po. What may ben? Ma'am Helen Tadoran, Ma'am Helen Peña Formosa, Boss Godo, good morning. Ma'am Gina, good morning. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Ma'am Anita Aquino, buenos dias. Mga amigos, mga amigas, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungaldaw kita nin Lunes, Monday. So nakan sa tuyang presidente. Petsa 22 kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre mga tugang sumanga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dodigding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. July 22. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Aday nang ganindo paglingawan sa kuyang Perming Tugon ha, Ma'am Helen. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri, ta wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na Amen! Amen! Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan at tabi niyan sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Hindi man ako gwapo. Si Simon nagsabi sa imong gwapo ka. Late ka na nga ni, gwapo ka pa. Ngayang late ka na nga ni, gwapo ka pa. Pangyari tabi wad may ben. Late na nga ni, gwapo pa da. No. Galing nga, pigloloko man sa diri mo. Pabati po si pamangkin ko na nakalaog po sa PBB 10th edition. 10th edition. Iya. Si Jerry na Jake Bigas Garcia. So, taga-naga tabi ni Wadmi Ben. Taga-naga ini o taga-tiwi. Nakalaog na daman sa PBB. Daman sa, ano yan, bahay ni Kuya. Mambag ako duman tabi Wadmi Ben. Kaya lang, bako ako duman sa bahay ni Kuya. Duman ako sa likod. From London. No. Ayo ha. Akin ni hermana mo. Di good luck tabi ha, good luck. No rin man daw tabi ako Wadmi Ben makalaog dyan sa bahay mo. Ay, bahay mo. No. Hilig mo na. Doon sa bahay ni Kuya. Hilig mo na. Mga nun sa rodo, tamalag ako dyan sa bahay mo. Good luck ha, good luck. Kay Jarin Jake Bigas Garcia. Mailing tayan sa bahay ni Kuya di. Ako ko naglawag man dyan kaya duman ako lang sa luwas. Sa likod ako ni bahay ni Kuya. Duman ako nagtago-tago lama. Oy mga tugang, pasensya na ha. Medyo na late lang kita ta. Mauran-uran po digdi sa probinsya kang Albay. Siguro dara na po ini kang tropical storm Karina. Tato daara mo tatabi mga tugang sa Pag-asa. Kumusta ta po ang kamugtakan kan sa tong panahon? Kung may kamugtakan pa. Takunday ng kamugtakan pa nun taa. Oy mga tugang, ngunyan mampong Lunes. Nakaantabay ha. May ganban baga ngunyan. Igwa po ki State of the Nation Address si Presidente Bongbong Marcos Jr. Yo, ngunyan niya na Lunes, kaya bising-bising ngunyan ang mga Pinoy. Maging kita digdi sa probinsya kang Albay, tangunyan man po, suprisa formal na tabing nagpuon dyan po sa syudad kang Legazpi. Nag-opening kasud mang hapon. Yo. Madaratabi da ini Wadmi Ben ki maabot sa 10 o kaya 50 million na revenues. Diyan po sa syudad kan Legazpi. Kadakol mo niya na bisita sa Legazpi, ano? Ingat-ingat na lang po ta kang nakaaging aldaw. Tama man ang gadso mga babala kan mga tsuper. Taigwa ki mga suro sindikato naman na na naman talabaga sa nag-adang-adang na balik eskwela. Igwa po ki mga nagdadakol na naman sa mga mando. Sa mga mando. Di may nadakop kan sa rongal daw. Nandukot dyan po sa laog kang jeep. So pasahero para surusuksok
Tapos nawara suwalit niya. Manita nagkadarakop kang otoridad. Iringat po iringat. Ma'am Nina Canyon, good morning. Ano pa sa tuya mga reparo? Oy, suduang low pressure area po sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Nagina pong bagyo. Nagina pong bagyo ini. So, mga delegasyon kang prisa adi nagkaproblema po sa tubig dyan po sa siyudad kang Legazpi. Kaya ang Legazpi City Water District nagpaliwanag po kung nata nagkaproblema sa tubig supply. Arog man ka permi manarog kayan. Termi baga problema man tubig sa Legazpi. Bata may mga bisita kitangon niya. Sana ba kung kulay tsokolate ang bulos? Makasupog. Pag-urulikan, ano man yan tubig duman sa Legazpi, tsokolate. Mukan may libre ka ng tsokolate. Ma'am Franz Legalario, good morning. Kamusta na tabi, Ma'am Franz? Si Ma'am Franz, sige, nasa na ang gayo? No. Ko na naman yan, nailing mo. Oy, mga tugang so production tabi kang abaka dyan sa probinsya kang Catanduanes. Naglangkaw da tabi nin 50%. Maray. Di dyan baga sa Catanduanes sa kadakol pong mga abaka. Dyan hali. Baga parang iyo man ang ikinabubuhay kan mga taga-probinsya nin Catanduanes. Diyan hali po ang kadakol-dakol na abaka. Sobra tabi sa Sanribong Kapulisan ang nakadeploy ngunyan na dyan po sa Pigigibong Prisaa. Sobra Sanribong Pulis para mantineron ang pasi orden dyan sa ongoing po ngunyan na Prisaa sa siyudad kan Legazpi. Always okay tabi sir, sabi ni Ma'am Franz. Dapat permisa naman ang okay. Kapag bakong okay tabi Ma'am Franz, ano pa man ang pudkaan ang purpose kung nata nabubuhay ka sa ibabaw kang kinabahan. Dapat pag habang nabubuhay ka tabi one beben, Ma'am Franz, dapat happy ka permi. Happy ka permi. Dahil ka na magparaisip na magpaparapayaman pa. Ang importante, i-enjoy mo ang buhay mo habang ikatabi nabubuhay pa. And maging maging kontento ka kung ano man ang nakukuha mo, asin kung ano sa naang yaon, dapat kontentado ka na. Dapat enjoy sa naang buhay. Aday taaram sa aga. Kwaon ka na ni Lord. Arog kay Manong Butla, sarong banggi, dahil na aram kong napauno siya. Makulog da supayo niya. Dangay ako nakatandol ako o may nagtandol sa ko. No. Bagong iyo tabi, boss ba? Ang makonswelo naman kung sukay riba mo masana nagtandol sa imo. Si Sekeri ba mo? Putado kung si Sekeri ba mo may nagtandol ngayon sa kumano kasubanggi. May nagtandol ngayon sa kumakulogod ngayon payog ko. Oy, imbitado tabi ka mo ni Boss Bob sa mga parabulang mga mahilig po sa derby. Ay gwapo ki Alinaw Festival Porkak Derby. Diyan po yan sa Paraputo, diyan sa Malinaw Albay. Idetalyita po yan. Sa petsa 24 na iyan sa Miyerkules.
Tama, Miyerkules. Petsa 24, July 24. Pero dapat pag sa aga, nakapatimbang na kamukang manok nindo. Ayo. Igwa dyan ki Porkak Alinaw Festival Derby. Dyan po sa Paraputo, Malinaw, Albay. Imbitado ka mo ni Boss Bob. Kahit pag imbitara naman si Botsta, sigurado baka magkaturogan dyan sa Galyira. Baka magkaturogan, Boss Bob, dyan sa pigbubuhian kang manok. Tapos mahapot naman ang pagkaga. Si Sedong nga nagtandol nga kang payo ko tamakulo. Para sa romansan ng keriba mo. Ampoton mo sa keriba mo. Oy, so nagkuha palang tabi kang helmet ko. Ay, nahiling mo na yan. Sabi sa kuya ni Cons Joel dyan sa Malinaw, dahil mo nanggad nga pagbarag-barag ang sa imong helmet. Delikado nga ya. Human nanggad. Kang nakaaging banggi. So sa kuyang helmet, igwawalat ko sunan sa motor. Malayan tabi, Boss Bob. Pagbalik ko, pigwa ko sa motor, wala na sa helmet. Okay lang sa helmet. Bakit lang sa motor ang ko? Okay na ito. No. Okay na ito sa helmet sa nang kinoa. Pero okay man ta. Magagamit niya man ito. Bako ito maas mode. Bako ito maas mode. Sa helmet ko, bako ito maas mode. Kaya pwede niya itong gamiton. Baka dahing helmet, may checkpoint. Kaya kino sa helmet ko. Baka magamit niya ta. Baka may tumaas mode. Diyan pala sa munisipyo kang Malinaw, dakol na pala ang nagkawararan dyan ki helmet. Dakol na nagkawararan ki helmet dyan. Kaya pala si Consnoli, narumduman ko kang nakaaging mga sesyon, pig-reiterar sa indang resolusyon na pig-request ninda kay Mayor Shi na malagan lamang dyan ki CCTV dyan sa palibot kang munisipyo, dyan sa Malinaw. Dakol na databi ang mga nagkakawara dyan na mga kung ano-ano. So igwa lamang dadapit ki CCTV. Si Consnoli, igwa man ki motor na bago. Pagkuhaan niya kang motor niya, may mga gas-gas na sa motor niya. No. Ay, pangyari tabi, Boss ba? Bangan nga ya so helmet mo ginamit ni Bots. Ginamit ga rin ni Bots pang protection kan sa iyang payo. Pero pagkaga, nagreklamo manggiraray na makulog da sa payo niya, may nagtandol da sa payo niya. Hiling mo na. Kung may natipla baga naman sa salaw. Nakuha niya so hanap niya. Sige! Oy, Joel Sumali, good morning! Kay Sir Javier Bunsa. Maoran tabi na aldaw sa mga kabayan ko dyan po sa Bicol, sabi ni Sir Javier Bunsa. Normal na iyan pag-araw kaining bulan dyan sa probinsya kang Albay. May mga naglalaog pong mga pudkinira at ni panahon sabayan pa po yan kang su pigaapod tang habagat. Kan sarong aldaw nga ni grabe su paros-paros. So mga tinanom na batag nagkaturumba. Tabi Ma'am Susan Villarcano, good morning. Kay Sir Jobs Barameda, good morning man. Sige tabi mga tugang talas 8:04 na. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang tabi digdi po sa satuyang programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit.
ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. So dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po permi. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Bursik ang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. And syempre mga tugang yaon po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay kay Boss Bob. Salamat. Dyan po kamo magtaraya sa Lotto. May chance lamang kita maging milyonaryo. Bako tabi sa waiting kamo magtaya. Ay man kita dyan maging milyonaryo. Ang magiging milyonaryo dyan sa waiting. So nagpapawiting, tapos so nagtatanggap sa payulak ang waiting. Mga para tayo sa waiting, narimati ka mo dyan. Yo! Yan tabi mga tugang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Kay Ma'am Marichen. Good morning tabi, magandang umaga po sa Gabos. Maoran-oran. Sabi ni Sir Javier, maoran mandigdi. Sige aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Konta mo na linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi sa Indo Pag-asa. Magandang umaga po. Alamin natin ang nilalaman ng ating latest Tropical Cyclone Bulletin ngayong araw ng Lunes as of 5 a.m. patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Karina. So unahin po natin yung ating latest satellite image. Kung makikita po natin, patuloy pa rin nating binabantayan itong dalawang bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa labas po ng PAR itong si dating Bagyong Butchoy. Bahaging lumakas pa po ito at nasa severe tropical storm category na may international name na Prapiron. At kung makikita po natin, wala na po itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So ang main focus po natin ngayon ay itong si Bagyong Karina na nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. Currently, nasa severe tropical storm category pa rin po ito, although bahagyang lumakas. At currently, yung latest location niya as 4 a.m. ay nasa layong 420 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Nagtataglay ng lakas ng hangin na umaabot na 100 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na 125 kilometers per hour. Sa kasalukuyan po ay mabagal ang pagkilos nitong si Bagyong Karina sa direksyong north-northwestward. Kaya asahan po natin dahil sa combined effects nitong si Bagyong Karina pati na rin ng enhanced southwest monsoon or pinalakas na epekto ng hanging habagat, ay asahan po natin ang maulan na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa for the next 2 to 3 days. So ito po yung ating latest forecast track as of 5 a.m. So alamin po na natin yung mga detalye na nakapaloob dito sa ating latest forecast track. So unahin po muna natin yung magiging pagkilos nitong si Bagyong Karina. Kung nakikita po natin, possible na mag-intensify pa ito into a typhoon category habang binabaybay po yung silangang baybayin ng extreme northern Luzon hanggang lumabas po yan ng ating Philippine Area of Responsibility. And kung nakikita din po natin sa ngayon, kung ito yung cone of probability, yung area po ng cone of probability, walang kahit anumang bahagi ng ating bansa ay nakapaloob dito sa area na highlighted ng light gray. Ibig sabihin po nun, mababa yung tsansa na may landfall scenario po tayo, or kung may landfall scenario pa po tayo, ay most likely dito sa may area ng Taiwan bago po lumabas ng PAR. At kung makikita din po natin sa ngayon, generally north-northwestward yung ganyang magiging pagkilos, malayo po yung sentro sa anumang bahagi ng ating kalupaan. And kung makikita po natin itong area na highlighted ng light orange, yan po yung radius or yung laki
ng sakop nitong bagyo. Yan, area po na yan, mararamdaman yung malalakas na hangin na dulot nitong si Bagyong Karina. At kung mapapansin po natin, wala pang anumang bahagi ng ating bansa ang nakapaloob dito sa area na makakaranas na malalakas na hangin. So sa ngayon po, as of now, wala pang malakas na hangin na mararanasan sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero dahil based po sa ating forecast, mag-i-intensify pa po itong si Bagyong Karina, most likely lalawak po yung radius nitong bagyo at mostly sasakop nitong area na highlighted ng light orange yung areas po dito sa may northeastern portion ng mainland Cagayan. Kaya nakataas po tayo ng tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi po ng northeastern portion ng Cagayan area. So sa mga susunod na araw, based po sa ating latest track forecast, for the next 24 hours or bukas po, ulit mamataan po yung sentro nitong si Bagyong Karina, nasa layong 415 kilometers east of Calayan, Cagayan. Pagdating naman po ng Wednesday, nasa 335 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Pagdating naman po ng Thursday, ay possible po nasa 455 kilometers north of Itbayat, Batanes, at pagdating man po ng Friday ay nasa labas po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. At gaya po ng nabanggit po, natin kanina, although sa ngayon po ay wala pang area or kahit anumang kalupaan sa ating bansa ang nakapaloob dito sa area na highlighted ng light orange kung saan mararamdaman yung lakas ng hangin itong si Bagyong Karina, pero dahil inaasahan po natin yung forecast na mag-intensify pa po ito, lalawak yung radius ng bagyo at mostly maapektuhan dito sa may northeastern portion ng mainland Cagayan. Meron po tayong lead time na 36 hours. Ibig sabihin po, for the next 36 hours, posible pong maramdaman yung lakas ng hangin na dala nitong si Bagyong Karina sa areas po na nakataas yung tropical cyclone wind signal number 1. So yung area po na highlighted, yung light blue, yan po nakataas yung tropical cyclone wind signal number 1, dyan po sa eastern portion ng mainland Cagayan, dyan po sa Santa Ana, Gataran, Bagao, Peña Blanca, Lalo at Gonzaga, pati na rin ng Isabela, Divisan, Palan at Makunakon. So babala po sa malakas na hangin sa susunod na 36 hours sa mga nabanggit na lugar, kaya pinaghahanda po at pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, meron po tayong mga pag-ulan na mararanasan sa ating bansa dulot ng epekto nitong si Bagyong Karina at yung dulot naman ng epekto ng enhanced southwest monsoon or pinalakas na epekto ng habagat. So emphasis po, itong mga pag-ulan na to ay dulot ng epekto ni Bagyong Karina. Ngayong araw, inaasahan po natin yung 100 to 200 mm na mga pag-ulan. Yan po ay heavy to intense rainfall sa may extreme northeastern portion ng mainland Cagayan. Samantalang 50 to 100 millimeters ang mararanasan ngayong araw or moderate to intense or moderate to heavy na mga pag-ulan naman Buyan Islands, eastern portions ng mainland Cagayan at Isabela. Ito po ay dulot ng mga kaulapan na dala nitong si Bagyong Karina. Bukas naman po, heavy to intense na mga pag-ulan mararanasan sa Batanes, samantalang moderate to heavy naman or 50 to 100 millimeters posible ding maranasan sa Babuyan Islands at northeastern portion ng mainland Cagayan. Pagdating naman po ng Wednesday, bahagyang bababa yung mga tsansa ng malalakas or heavy to intense na mga pag-ulan, so mostly nasa moderate to heavy yung mga pag-ulan, particularly sa may Batanes and Islands. Kung mapapansin po natin yung mga areas na maapektuhan ng mga kaulapan or malalakas na ulan na dala nitong si Bagyong Karina ay mostly dito sa may extreme northern Luzon area. Sa ating mga kababayan dyan, maghanda po tayo at mag-ingat sa mga susunod na araw. Ito naman po yung areas or heavy rainfall dulot ng epekto ng enhanced southwest monsoon or pinalakas na epekto ng habagat dahil hinahatak po siya nitong si Bagyong Karina. So malaking bahagi po ng Luzon, makakaranas po ng malalakas na mga pag-ulan. For today po, based po sa ating latest na weather advisory, 100 to 200 millimeters ay mararanasan or heavy to intense rainfall mararanasan sa La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Samantalang sa moderate to heavy ang mararanasan ngayong araw dito po sa Metro Manila, Ilocos Norte, Abra, Tarlac, Bulacan, Nueva Ecija, Rizal, Cavite, Batangas at Calamian Island. So mapapansin po natin mostly dito sa may western section po ng Luzon, makakaranas na malalakas na mapugulan dulot po ng epekto ng enhanced southwest monsoon.
Pagdating lang po bukas, mostly same areas po makakaranas nitong mga heavy or moderate to heavy mga pag-ulan, 100 to 200 millimeters mararanasan or heavy to intense rainfall. Bukas mararanasan sa Ilocos Region, Benguet, Zambales, Bataan, pati na rin sa Occidental Mindoro at to heavy naman ulan panahon dito sa Metro Manila, Apayao, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Calamian Islands. Pagdating naman po ng Wednesday, July 4, patuloy pa rin makakaranas ng malalakas mga pag-ulan dito pa rin sa same areas or western section ng Luzon. So dyan po, heavy to intense rainfall pa rin mararanasan sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan, pati na rin sa Occidental Mindoro at moderate to heavy na mga pag-ulan mararanasan pa rin sa may Metro Manila, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Pampanga, Bulacan, Ecija, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Calamian Islands. So kung mapapansin po natin yung mga areas na nabanggit po natin, mostly dito sa may western section ng Luzon, kaya babala po sa ating mga kabayan ang mga posibilidad ng mga pagbaha o pagguho ng lupa at paghandaan po natin sa malalong-lalo na yung mga areas or mga low-lying areas. Pagdating naman po sa malalakas na hangin, yung areas po na nakataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1, asahan na po natin for the next 36 hours or within the next 36 hours ay makakaranas po ng malalakas na hangin na dulot ng epekto nitong si Bagyong Karina. Samantalang strong to gale force na or malakas pa na hangin ang mararanasan dulot pa rin na epekto naman ng southwest monsoon na enhanced nitong si Bagyong Karina. Ngayong araw, possible po yung malalakas na hangin sa areas mo ng Mindanao, Bicol Region, Western Visayas, Northern Samar at sa northern portion ng Samar. Pagdating naman po bukas, malakas na hangin naman po mararanasan sa Zambales, Bataan, Aurora, dito po sa Metro Manila, pati na rin sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at buong Visayas. Pagdating naman po ng Wednesday, malalakas na hangin naman po mararanasan sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at buong Kabisayaan. Kaya asahan po natin over the next 2 to 3 days, malakas na hangin at malalakas mga pag-ulan po ang mararanasan dulot ng combined effects nitong si Bagyong Karina pati na rin ng enhanced southwest monsoon. Pagdating naman po sa kalagayan ng ating karagatan, dahil makikalayuan po yung sentro nitong si Bagyong Karina, wala po tayong gale warning sa ngayon, pero delikadong pumalaot lalong-lalo na yung ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat dito sa may silangang baybayin at kanlurang baybayin po ng ating bansa. Dahil napapalakas po yung hangin na epekto nitong ng southwest monsoon at malalakas na hangin din po mararanasan dito sa eastern section ng bansa dulot naman epekto nitong si Bagyong Karina. So asahan po natin yung matataas na mapag-alon na sa Katamtaman hanggang sa maalon na karagatan ang ating mararanasan. At based po sa ating outlook, etong si Bagyong Karina ay inaasahan po natin possible mag-intensify pa into a typhoon category sa susunod na 24 oras. Generally, north-northwestward to northward ang kanyang magiging pagkilos hanggang mid-Wednesday at possible lumabas po ng ating Philippine Area of Responsibility Wednesday or Thursday po ng madaling araw. At hindi po inaalis yung possibility ng rapid intensification or bigla ang paglakas nitong si Bagyong Karina sa mga susunod na oras. At yan naman po latest mula dito, or yan po yung nilalaman ng ating latest Tropical Cyclone Bulletin. Para sa karagdagang impormasyon, baseline lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan naman po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Boss Mar, di hanggang pang Biyernes, ini pong si Bagyong si Karina. Sa Biyernes pa pala maluwas sa Philippine Area of Responsibility. Ibig sabihin, ngunya na si Mana,
may mga mamamatikit ang pag-uran digdi po sa Bicol region. Daraian tabi Bosmar kang pinagsanib na habagat tapos ini pong bagyong si Karina. Pero magayon ta arayo ini yaon ini dyan sa may dagat na posible nga ni sabi kang Pag-asa na day ini makakaapiktar sa kadagaan digdi po sa Pilipinas kong mahal. Thank you Lord. Dyan sana ini sa dagat. Masiring ini dyan sa may parting Taiwan. Yeah. Higi, thank you Lord. So, ingat pa man po giraray kita ha. Lalo na sa mga para tugang niya itong mga parasira. Maski dengue warning, pero ingat po giraray ka mo. Siyempre deta sigurado may mga biglaan sa nabagang kusog ki ukol, pag-uran sa mga dagat. Minsan ba kami na bigla sa nakakusog ang uran tabi Sir Javier, may sabay na apodgaan, duros. Pang nakaagi nganing Sabado ba yun, Ma'am Liz? Grabe so huyup-huyup kang paros na habagat. May mga nagkaturumbang batag. O kaya si Manay Alice na kaskiyo kasuod nagpakro ki batag tanatumba so batag. Natumba so batag dahil sa habagat. Di paano kay ni tabi Sir Javier, Ma'am Lityap Agire, magiging maoran ang piyesta dyan sa Banwaan kang Malinao. May tubig ka mo dyan. May tubig ka mo dyan. Ay gulaman ka mo kitubig. Alas 8:22 na. Isus nakaskas kang oras. Alas 8:22 na. Pangyayari tabi Ma'am Lit Agiri naman kampahit din eh. Late na nga ni kita kaskasun pang oras. Mga tugang mga kabayan, break mo na kita ha. Pag-urulayan tatad-taod. So mga ganap kan mga nakaaging aldaw. Yo. Sualinaw Festival baga nagpuo na kang Biyernes, Ma'am Liz. Okay so opening, pait so rugmaon so mga nagbirisita man tayo waki fireworks kang Biyernes na banggi. Magayon ta pinabuelo so opening party kang Alinaw Festival Day inuran. Gayunon so langit, dakol so mga nag-enjoy. May pa-fireworks, igwaki banda, tapos nagsayaw so wawawin dancer. Kaya lang kang nagluwas na so mga dancer, naguli na ako tabi Ma'am Liz, dipisil na. Kaso banggi, igwaki bonggay shoes. Search for bonggay shoes. Kang nakaaging banggi, Sabado ba yun? Igwa Kibir Plaza. Tanawara swilmit ko. Inara ba swilmit ko? Nahiling mo na yan. Tad-tad pag-restoryahan tayan. At siya na banggi, igwa ki Tin Alinaw. Miss Tin Alinaw at siya nabanggiman. Ano pa ang sunod? Basta sa Pitsa 24, igwa po Kiporkak Alinaw Festival Derby. O dyan po sa Barangay Estancia dyan sa Paraputo. Kay Busbab. Sa Pitsa 24 yan. Alas 5 mapuna. Porkak Invitational Derby. Kang Alinaw Festival. Sige, sa pagbabalik po yan kang programa, sarabay po muna tabi kita mga tugang mga kabayan sa Orasyo Impirata.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang alas 8:31 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Sa madali ilang po yan makuha dyan po yan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo. MBY Dormitory po kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre mga tugang ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Yo. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan pong aldaw kita nin Lunes. Petsa 22 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya no papigalata si Rabier Pay taon tanay ni. Pero diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang alas 8:33 na tabi. Ayo. Sige. Good morning po sa mga nakaantabay. Paki-share na lang tabi kan sa tuyang programa ano. Nganing mahiling man tabi kang iba. Sige. Ngunya na aldaw so State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. tabi si Javier. Ano daw ngaya ang satuya naman na aasahan madangog na hali po sa satuyang presidente. Susabi kang barkada ko, ano daw ngaya kung maunambitan lamang ngaya so 20 pesos na kilo kang bugas. Ano daw ngaya kung marumduman o kaya marabasan lamang at yan. So, 20 pesos na kilo kang bugas. Baka 1/4
Bago yan, mga tugang, ta naka-full red alert status ngunyan ang sa tuyang mga kapulisan. Pwera kaining suna, digdi man sa probinsya kang Albay, igwa man kinaabalahan so sa tuyang mga kapulisan. O, dyan sa Legazpi, igwa po kiprisaa. O, kaya Sir Wilbert Perinya, so busy ngunyan. So, imbitado tabi ang gabos kang Mayon Sports Center. O dyan po yan sa Paraputo, Estancia Malinaw Albay, ang GPB. Mayon Sports Center. Magkakaigwa po ki Alinaw Festival 2024 Porkak Invitational Derby. Nagigibon po yan sa July 24, 2024, mapuna alas 5 nin hapon. Sa Webes na yan ay Miyerkules, mga tugang. Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival. So, 500,000 guaranteed cash prize. Pasyar na sa natabi ka mo dyan. Ta ining mga ibadigdiday ko iniararam, basta igwa po ki Porkak Invitational Derby. Ang Alinaw Festival sa maabot pong Miyerkules. Alas 5 databi, mapo na yan. Sige, imbitado ka mo ni Boss Bob. Party pa po yan kang selebrasyon dyan sa Alinaw Festival. Okay. Di nagpo na so Alinaw Festival, Sir Javier. Diyan sa Malinaw, mapista na baga dyan. 25-26 ang piyesta. Wibis Biyernes pala na di. Di batay gwa kita ki Bagyo. So, pero magayon, taang Bagyo, harayoon sa daga. Yaon po ini dyan sa kadagatan. So, medyo rarayo nga ni ang so dahil man gaanong epekto ini sa daga, pero ang makaka-apektar sa tuya, so habagat. Ang habagat baga, minsan pag nabubuyuman ang habagat, nakakapabaha man yan. Kaya ingat na sa natabi kita. Di ining si bagyong si Karina, maluwas databi ni sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes pa. Kaya hanggang Biyernes, piyesta dyan sa Malinaw, may mga pag-uran-uran. Asaan ta na yan na may mga pag-uran-uran. Kaya sa mga activity, yan, medyo pasiguro na sa natabi ka mo. Kang Biyernes, so opening program, magayon ta maswerte so LGU, ta day nag-uran kang Biyernes na banggi. So opening party kang Alinaw Festival, igwa ki banda na hali sa Metro Manila, tapos mga dancer bagatabi mamlis, kang wawawin, so nagperform. Pwera kayan, igwa po ki ginibong fireworks display. Dakulso tawo man na nagiriling, na nagkaurugmaman sa mga taga Malinaw. So sinundan niyan kan Sabadong Banggi. Sabadong Banggi, igwa ki boxing. May boxing tabi si Javier. Yan ang gusto ko. Bako na nga mga buro basketball. Boxing ta sar. Sarangsangan man sana. Kudi, napahapit man kita duman sa covered court, tig-obserbaran ta sa boxing, aw ano kata sa mga meron, iyon ang gustong magipagsansangaan. Si Javier. So mga meron, iyon ang ngaya. Lato ba na ngaya? Iyo, makonsuelo. At sa mga meron,
Ata ngaya, kilikilihon mo na. Banatan mo ngaya sa tulak. At agari yun ang gustong magburoksing. Makonsuelo ta. Gari ako bulangan. May mga nahiling ako duman, nagpupuros ta. Sign ka ngaya, sa pula ngaya o sa blue. Tadwa man sa nabagaan, red corner, tapos blue corner. Yeah. May nagpupurustahan. Saan ka ngaya? Sa pula. Digdaan na ngayon, sa pula ka ngaya. Makonsuelo ta. Pati sa mga nag-iiriling, nagpupurusing-pusing man na nagsunto. Ata ngaya. Tulakon mo na. Consuelo, adi. Magayon ko ta, konting sararo itong club, sindan na nagsarangsangan do. Ayaw. Di kan Sabado, sabay so, boxing, tapos so, senior citizens night. Duman man iyan sa covered court, tabi, Ma'am Liz, sa covered court, tigsirip ko man sa covered court, Sus Maria Josep, Ma'am Linda, paano man so Malinaw Auditorium, ta aircon baga ito, paano man? Ki mga misis. Pigsirip ko, so ibaba ko pa man senior citizen. At senior citizens night. Tigiling ko, nagsirip man ako, naugmahon baga ako pag so mga senior citizen nagsasarayaw. Sus Maria. Pag sirip pa ako duman, nahiling ko so ibaba ko man mga senior citizen. So iba so mga binarayaan ka nga go. Nagbabarayli naman, nagmimisis-misis. Patabagan mga tugtugon dyan. Iba na, minasabaya naman sa mga senyor. Pag tuminugtog kan so, ang puso ko nalu... Ano ito? Ano ito so? Kanta... ano ito? Ay, ling mo na. Day, tulugod. Day, kaya kita... Alat ha? Anapon ko daw. Pag ito'n minatugtog, pag ito'n minatugtog, Sus Maria Mananggad, Sir Nir Maranyo, good morning tabi. Yugon mong selos sabi ni Ma'am Franz. Di, pigiling ko, nagsirip ako, niya ko, so mga senior citizens night, tigiling ko, so ibaba ko man senior citizen. So grupo pala nito kang Mrs. O di, nagiling man ako. Minailingan ako doon, pahit man susayaw. O niho, ayaw pala nini. Ayaw pag minatugtog na kayo ni. Sus Maria Josep. Blockbuster gabos na nagsasarayaw. Ma'am Franz, pag tuminugtog na kiarog kayo ni Sus Maria Josep, gabos nagsarayaw. Hindi pa akong mapasayaw man. Grabe susirip ko duman sa Malinaw Auditorium, ta aircon bagaya. Duman ako sa may bintana. Pagtugtog ki arog kay ni Sus Maria o si puros sagsarayaw. Yan. Gari gusto ko naman sumayaw. Ayo. Iyan so ganap kang nakaaging Sabado dyan sa Malinaw. Ayo, sa Malinaw Festival. Sabay pa man dyan Subir Plaza. O dyan man yan sa tubangan kang
municipal building. Di nagpa-share man ako. Nagturo tambay man ako duman sa gilid. Kaya ba ko si Manong Butla. Duman kami sana sa gilid. Duman kami tabi manay Gina Malagueño Cavite. Sa gilid sana. Sabi digdi, pero Mox kasubanggi day ka nagduman. Wara ako kasubanggi manay Gina. Sain ako kasubanggi. Nasa bulod ako, dahil pa ako nakalugsot. Dahil ako nakalugsot manay Gina. Kasubanggi, so bunggacious. So bunggacious, so mga barkada kong saralando. So may activity kasubanggi. Istorya ko muna sa Beer Plaza. Pinarada ko duman sa Kuyang Kabayo sa may safe na lugar. Mala yan tabi, Madam Maylin. Winalat ko so helmet ko duman sa motor. Mala yan, pag uli ko, wala na so helmet ko. May buminit-bit gari kang helmet ko. Siguro, sunag ko gari nga yaba ko ini maas mod. Maray nga kini ko ahon. Kadaklan bagatabi manay Gina na helmet, maas mod. Maas mod. Maski helmet ki babae, maas mod yan. Nata, pag tig-helmet mo yan sa payo mo, pigihinang baga kita, pigihinang ang payuta. Di, pag hininang, madukot duman sa helmet. Kung sa helmet day nalalabahan, ki pirang taon, pirang bulan, nagpaparong iyan sa helmet, nag-asmod. Di, so helmet ko, piglalabahan ko permito, tapos day duman talaga nagdudukot so hinangkang payo ko pag nag-helmet ako, nakakalo ako. Apuira kang nakakalo ako, igwa pa ki protection so payo ko na daay mahinangan so helmet. Di mahamoton so helmet ko tabi Madam Maylin. Mala yan, tanawara so helmet ko. Ngunyan, sabi ni Cons Joel Sako, ni Municipal Councilor Joel Seriula, ako nga ni tabi Sir Mox, pag may nakamotor ngaya ako, dahil ko't pigwawalat ang helmet ko. Dakol na tabi palantabi Sir Javier, ang nagkaharabasan ki helmet dyan po sa munisipyo kang Malinaw. So mga empleyado, nagkakapira na databian mga nagkaharabasan dyan kita baga so mga nagmumotor pag i-park ta sa naso motor tapos pigwawalat ang helmet sa motor. So nagkapira na pala ang nagkawawara nin helmet dyan po sa munisipyo kang Malinaw. Pag pinarada mo sa motor mo dyan sa luwas kang munisipyo, pag medyo dordi malas ka, yan, mawawara so sa imong helmet. Nagkapira na palanda. Kaya narumduman ko so kang mga nakaaging simana si Councilor Nolikas reiterar kung kumusta na so sa indang resolusyon na nagre-request inda kay Mayor Shi na malagan man lamang kay CCTV ang palibot kang munisipyo kang Malinaw. Ilinga ngaya. Dakol na ki mga nangyayari, at least ngaya makatabang man lamang ngaya, mamomonitor ta kung ano na ang mga nangyayari na dahi ta nahihiling. At least makarecord lamang ngaya kan CCTV tabi Ma'am Franz Legalario. So hindi ako lang kung ano na ang update ka ito. Tangon yan, mapista na sa munisipyo kang Malinaw, dahil pa ako kinahiling na naglalaag ki CCTV. Diyan
Diyan mo na databi sa palibot kang munisipyo. Gari ako daog pa kang ibang barangay sa munisipyo kang Malinaw. At ang ibang barangay tabi, Ma'am Gina, igwa na sindaki mga CCTV sa saindang barangay. And maging sa bakusa na sa barangay hall, maging duman sa mga purok-purok kan sa indang barangay, igwa sindaki mga CCTV. Pero sa Malinaw, dyan sa munisipyo, ang may CCTV siguro dyan, so may mga tindahan sana. Pero so LGU, wala pa. So, day ko garing pa na update kung kumusta na. So kahagadan, so resolusyon, kan mga miyembros kan Sanggunian Bayan kang Malinaw na sana igwa man lamang ki CCTV ang palibot kang munisipyo. Tadakol na databi ang mga nangyayari dyan. May mga nagkawara na tabi papachoy ki helmet. May mga nagkagarasgasan so mga papark nindang mga bihikulo dyan. So dahil lamang sindaki nahilingan na pwedeng makakua ki video. Kung may nangyari, may i-review lamang. So at least maaraman ninda kung si sa isu may kagibo. Dakulaw na tabang baga yan sa tabako nga ni. Ngaya anong oras nangyari? May CCTV duman sa parting ito. So, dakulaon at tabang. Nare-review ninda, ay huni pala ngaya. Huni tabi sa kuminuwa kang helmet mo. Huni tabi sa buminangga kan sa imong bihikulo. Di dakulang tabang iyan. Kaya, inda sana. Ipaalapta daw ini kung kumusta na so kagadan kan Sanggunian Bayan kang Malinaw na magkaigwaman lamang ki CCTV dyan sa munisipyo kang Malinaw. Sa munisipyo sana muna. Maski dyan sa palibot kang munisipyo. Siyempre, pag magpalag ka ki CCTV tabi baga Ma'am Franz, medyo may kantidad man iyan. May kantidad man tabi iyan. Pero importante yun iyan ta kung halimbawa tabi mga tugang may mga pangyayari. Halimbawa ngaya linaog susarong opisina. So at least igwa po ka mo kimari-review. Tabako man 24 hours burutla tabi ang matanindo dyan. Si butla nga ni, maski butla na nga ni, pag nakainom namin nakaturog. Maray ang CCTV ta perming butla. Perming butla ang CCTV. 24/7 iyan butla. Pero kung subutla, pag nakainom, nakaturog. Sabi ni Papa Choy, maray nga ni ngayata duwa ang helmet mo. Kinuha su helmet kun saro. Ang natada tabi Papa Choy, original na helmet. No. Bako ngayon tabi Ma'am Franz. Dai ka naman niya kaipuhan mag-helmet. Sabi sa kuya, dai ka naman niya kaipuhan mag-helmet pa. Yan baga may original ka ng helmet. Di inaabaso saro kong helmet. Ang gamit-gamit ko ngunyan tabi Ma'am Franz. Ang gamit-gamit ko ngunyan tabi Madam Maylin. So original kong helmet. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Ma'am Franz, si butla nga ni na butla na dahil pa naaraman kung napaano siya. Iya baga. Importante yun managad baga ang CCTV. Si butla nga ning butla na. Dahil niya naaraman so nangyari sa iya. Bangan butla na yan. Baka, importante yun. Ipalap ko doon, gari nagkapira ng bulan, itong pag-reiterar kang Sanggunian Bayan. Tang sabi, i-repair ninda kay Mayor Shi. So, sangun yan, dahil pa ko kinahiling na nag-install lamang dyan ki CCTV.
Hindi sa natabi kong iguana ha. Pero ang nakuha kong impormasyon kari day pa. Baka lamang bago magpasko, ngunya na taon, malaga na naman lamang kay CCTV diyan. Maski diyan sa nasa palibot kang munisipyo. So ibang mga barangay ngani sa Tabaco, sus Maria tabi si Rabier, mga mauragon ang mga CCTV. Diyan sa San Lorenzo, apuera sa indang barangay hall, palibot kay CCTV, tapos yung National Road, kada pustikang street light, may mga CCTV. Kaya kung igwaki mga nangyayaring vehicular accident, nahagi po kang CCTV. Dahil tabi, may madali nakakakuaki mga footages, mga video, so mga nag-iimbestigar. Arog kan sa tuyang mga otoridad. Kung sisay sumaysala, kung nga ta nagkaigwaki aksidente, so importante yun sa CCTV. Kung igwa dumang ki CCTV ko ta na sa munisipyo kang Malinaw, naaraman ta ko ta kung sisay su naglatak, sisay su naguntog kang payo ni butla, ka nagkaaging bangi. Adan Eva Jr. Si Manong Rodilla una. Si Chanor Capos. Good morning tabi Chanor. Parehas baga kita nawaran na helmet. Naguli baga ako. Wara man helmet. Wara man sa helmet mo? Nahiling mo na iya. Nawara man da sa helmet ni Manong Rodel. Kaya nagreklamo siya pagkaaga. Makulugon nga ang payo ko. Si say daw nga so tuminandol sa ko. Aputa daw si Mayor si. Si Mayor si baga so kaistoryahan mo. Iyon kairiba mo si Mayor si Camber Plaza. Aputa daw si Mayor si kung si siya naglatak sa imo, kung si siya naguntog kang payo. No. sabi ni Boss Bob, mahidap ka ngayon. Sige, magdyan ka pa. Bako sa dayanan mo. Maray nga ni, helmet sana, kung motor na so kinua, makulog-kulog sa payo. Iyon na nga ni yan. Bakusan na databi yan ha. Bakusan na databi yan na pangyaring iyan. Nag-istorya na sa ko si Cons Joel na Seryola. Ini ang The Good Boy Seryola dyan sa Malinaw na nagkakapira na pala na empleyado kang LGU Malinaw ang nawaaran ki helmet. O dyan mismo sa nakaparada sumotor ninda sa luwas kang munisipyo. O kaya siguro tabi Madam Mayor si napapanahon na tabi siguro na palagan muna dyan ki CCTV dyan po sa palibot kang munisipyo dyan sa Banuaan kang Malinaw, Albar. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Ang maorag ngaya kung kinwa sa motor, winalat sa helmet, iyan ang maorag. Sumotor ang kinwa sa helmet, winala. Nem. Kaya tigsabi ko sa imo Manong Rodel. Talaga kung day ka nagdumanday, man ko tanawara sa helmet ko. No. Ka naman ang salarin. Bata nananahimik kita. Pero di bali din problema tas helmet man sa nang kinuha. Buda, sabi ko nga ni, magagamit ninda ito so nagkuata. Bako ito maas mood. Bako ito maas mood na helmet ko. Esterade ito, mahamot permi ito. Ang iba bagang helmet, mas mudo. Marasa pa adi. So mga
naghaabas ki helmet. Sus Maria Josep. Baluado nindong parongo. Apoton mo si Mayor Shi kung si Saiso to binandol kang payo mo. Mayor Shi bagang ka istoryahan mo. Si Mayor Shi baga suka table mo. Apoton mo si Mayor Shi kung si Say nagtandol kang payo mo. Bata maorag so pigwardyahan mo duman na opisina, duman ka sa may pinto ng gada puminusing. Dapat duman ka sa may ATM, duman ka sa may ATM nagpusing, ta may pirak duman. Baka lamang kuahong ka kang Land Bank of the Philippines na ikan magbabantay kang ATM dyan sa munisipyo kang Malinaw. May gwardya lamang. Yeah. Oy, mga tugang alas 9 na. Bitin kita ngunyan tabi, no? Bitin. May bali, saga naman. Mga tugang digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Lunes. Di at yan, ang ganap dyan sa Alinaw Festival, so Teen Malinaw. Beauty pageant yan. Ano pan mga ganap? Dyan susuna, danguguntaman. Kung igwa pa lamang tabi, tsanor ki 20 pesos na bagas. Kay Pading Jemar Austria, good morning tabi. Kasabay ka naman sa palarong pambansa di. O di ngunyan suprisa ongoing po ang bakbakan dyan sa Bicol University sang Prisaa. So sa ngaran po kan mga katuwang taligdi sa programa, yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Thank you, ingat po permi. Si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, si Municipal o kaya si City Councilor Riner Burse Kantamako, kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo na iyo so ka table ni Pading Rodel Brutamonte sa Beer Plaza dyan sa Malinaw. Kaya lang pagkaaga nagapot sa ko kung si Sayda so tuminandol kang payo niya tamakulog. Kapot mo na lang si Mayor. Sa ngaran man po ni ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Thank you. May imbitado ka mo ha ni Busbab sa Petsa 24 sa Miyerkules. Igwa po ki Porkak Invitational Derby ang Alinaw Festival 2024. O dyan po yan sa Barangay Istansya para puto. Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival ni Busbab. Pasyar na sa nakamo dyan sa Miyerkules. Alas 5 mapo na yan. Mga tugang, mga kabayan, sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Salamat to nun, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Mahin nganing mahiling man po kang iba tabi papadan. Nagiling sa napalan kang kawat si Pading J. Marano. Iyo. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Saga naman kita magiriba na nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Si Manny Moxea ang Serbisyo Asin Reparo sa Net TV. Serbisyo
serbisyo, asin riparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World